palis sa Putsa City sa November Simri. Daris ilang gawas na may duzanan dari ko duzan kaya to magbata. Grabe nga rin sa kalimutan ko nga story hindi mo manlabay ang ngug. Ito sa Armando sa mga bata kaya wala naman klase na riskilid mo banha. Diyan na may precious na to. Huwag magtugtog, may magbanha mga bata, may mga baji, mga labay, magsingit ka. Tapos may kahimtang o bukas Manila nga. Luwaras. Napi kalabo pa o. Nakaroon sa gawas ng Landozan. Salamat di sa mga kanay nagsunod. Kami naglili pre ma'am yuning ayok. Salamat ka dun ma'am sa imong panunay paglantaw sa video bisan sa ang mga picture, ang mga reels na kakanunay sagad sa pagsugod na video na adjud ka mawa salamat ka sa imong mga comment makatagpud og kajuan sa mga pangutok. Bitaw, salamat kadyo ma'am. Amping kanunay sa iyong pag-video. Sa mga uban nga taglili. Nagya pa mo dari, sir. Di na makagawas-gawas. Di makalakaw-lakaw. Di ko pabisita sa isuon kay wadiha. May tuan ng trabaho. Tuasa Milita Puranon na baho na maningan nga suray-suray kung lisod po mag-suray-suray pwede binig baklajan nga may mamiso mag-lisod ba na yung mga atuon kaya wala may sintabo umanantag schedule sa ultrasound okay ba kada jumbag ultrasound kasi ipangutan na naningon nga mapas pa kuno kay schedule ko ng ultrasound sinibin sa kasal ko nun ni Alits 26 yan lang malagimingon og mapas kay murabag narabas tagbilaran kay arang apasa na kay bawa karon nagtikit grabing mahala Najud mapas sabot ranas malits at mga tao ng mga maritis maway grabe ka kasag magagubiyar napiningan nga naga ko ng mga isos Cebu dua to surveillin og si Jijin makatin ba ko nung ano kapag nga kung may nang pangutan nga naman sila yung mga kagisang mga bata dani nabapas sa kabukid napunta sila mga tana sa tagtunod ni Ruby Provinciana naman na yung messenger ni Gigi naaman na ni Milita nga nung madyang ako madyang mga tana di gaya na aring upaw nasa kaning mga tao kay mga tao ba nga maingan og alam jud ko nang pabot nga maabot ag Enero supin na itom o mo to itom buti kasi itong silupin sa tos kwarto ano lang kung mutubag sa ang istorya nga
sa mga tauban ngano rin na mga tanan nga tanan ng tanan na mo mga tagtagsang messenger mo PM di mo tagtanggod yung ako may jung ko nang pagkangan lamang ako magbuwang ako yung pangutanon ako kalibutan sa ilang pamudso og moatin ba sa di ba na piningin nga labihay bisag kasal ko no matapos sa kinatibok kinabuhi kaya ba bitaw ko kasarap kitabo ng kasal sa tibok kinabuhi pero saan taman nga namo ko'y diato ba nga misyon tumanan ba naman ang pag-atin sa mga nga na ang kanang namang isuon kuan man na di mo po na yung kanang mga idara naman na mga 40 plus na edad sila nakinahanglan pero kung talagi papay problema ano bang di man muatin napakos mo nang di man kasi mga bata sino ba nagsikat buwan? Hoy, kayo! Hoy, magsuwi kami sa inyo magpaano muna ka ng tanghali mga gato mga nagsigisig tong mga to eh tutok-tukan ko kayo dyan tanyo isa pang sigaw ah grabe yung mga bata dan nagugulot yung mga bata sa inyo eh ja ang harap mo ipasabot ninyo nga katos na nakasabot to stasyon na hang na po Manila kanang mga ban nga nananaros mga video sa katuk-katuk pangutana isa pang sigaw pwede naman maglaro hindi na pwede sisigaw nagagawa lang eh pwede na mo mangutana atos mismo tagtangad para na rubilin para itong virgin mo ding tuloy pangutana nga muatin ba mo manang yung kusang ko galing ng mga tao ba sobra rapod ka nagpang mga tana kana kay nas lazong lugar di sila makaatin kay madyo ba no naras doon kinalan pa ba sa may pangutana kanang ba nagyatang rana sila piningon nga wakunong yung mga tin kay grabe sila mga tao kay napiningon mo kunong di mga tin kay hindi kuno bungga kasal na mo sila dias pizza dosis sa huwis sa among municipal karong 26 mo na seremonya sa ilahang kuan kay mo malagig naglain nagreliyon si Ali na silang relihiyon kasal sa ilang pastora sa ilang simbahan mo nang apil ka tang labad tang puno-puno miss kay sa gubang pagsak tang missionaries Manila daghan po mga ingo magabag yan o kuan na grabe kibaw naman mo sa ka lagi ang say pilay magastos o mauli kanang hingo no mauli may sumabag tagaan mo nidyo po na sayo ang makauli harong makaating napiningon nga Paskong Pasko kuno ng luwas kulog Manila sa din na ang Pasko ang sa ang kaugalingon Pasko di parihara simple nagsaulog pagka birthday sa itong labang makagahang mo man birthday Jesus nga itong Ginoo pero waman taningon nga bongga-bongga ang atong Pasko nagisip pa manggaling tag maniso magbongga-bongga na hinuog natungan his Manila natug Bohol makuli magaling ko Bohol Bohol siyempre kanang human ng mission mga ng tahok nga nahapos Manila nga piningin nga alanganin ko ang pagnanhi hindi ko ngayon nga alanganin kay ang ticket ko hibaw napagaling ko ipang dawat nga order renta sa dahil ng order na sa mga ibaw na mo sang income nga makamamiso ko nga order kaya ko order ng nabalibaran tungkol kay nakurat ko na nag-send na ticket para masayod mo kung nga nagtugo-tugo ko advance o ganuhin ticket sa nag-sponsor na hindi agad na kasabot ninyo
So, salamat lang po sa mga taong na nakasabot para na mamining ayot. Matuod man sila sige nagsubaybay sa video kung na yung pangkuan sakto po na yung mampili sa taghap Arlene Rolon ito nang ilahang mga taga-li pili sa taghap ay medyo na yung nakasubaybay sa ahang sila sa ahang paglakaw kanang jeans store wapo na klaro siguro nag-comment pero wapo na klaro salamat na pagkadyo sa inyong paglantaw sa mga tao ba nga ang maratisra buwara ng baba istorya nga mauni mo pin nga mauni mauna wala po nagtangag o but salamat naman po para nga pimutan ang isang video. Wala pa diningin nga. Ako ng mga isuon, puro na ako ng mga dato. O mga dato man sila, ako nga nga isuon, huwag nilabot, o madato sila. Kaya ija-ija pa ng gamot ng mga tao, mga isuon, mo kay boss ang isuon, bulgin sa pilang mga racket mo ng nga napudilhang pamadyo. Ija-ija minwa ng nga kuhan. Makibaguningin nga nangingin nga, di ba kuno ko makadagan sa mga isuon nga, ako ng mga isuon, mga kwartahan man. Suso. Mga kwartahan sila, ilaraman po to. Jaya man po paning kamot. Jaya rakit. Para makamamiso. Isip po ni mga tao nga maray naghimantay. Mapimong bandar nga mauna. Huwag po mo kay boss. Sitwasyon diris. Mahina pa ninyo nga hayahay kung usbul kapag kabutang. Nasamin yung hayahay. Bahay ng pamudyo. Napa siya gamay ka po yan, mga hali abang po, nasa mga bayad ng tubig, mahal, kurinti. Mahal lang kurinti. Napay bata. Magtinan sa bata, mga diaper, pagkain. Sa mga taong ninyo nga, hayahay ko no, wala mo makasuhito, huwag mo sa sitwasyon din kamu dyan yung apaw. Ang siya tricycle, ang tricycle din, hinayra ang kuan, hinayra ang pamasada kay tingid sa lubhang daghana. Kaya may nagtaruta. Nagtuo siguro sila, hayahay si pagkahimtang. Halos nang ganyan. Gapay bata, halos naman ganyan mawandi-wandi. Tingid sa tubra katipid, tingid sa kapalitin nga ng mahala, nga matuman ng gamit sa bata walang masayod at saka pait ng puzo o nganing lugaraha napahilingon nga surtis upaw kay nauni mga surti kaning isang bahay lagi mahangi nga wala gini abang kaya hipot patin sa ilang tubig o kurunti mahal minus kag paningkamot o mga nga takilang cubic dani karong gani pinakukadlaw ni taas ilang cubic siyempre di pwede ko magamit tubig gani na mo muna ng tipid nga na ilang cubic na mahurot mo din na jacket ay yung hayahay ganahan mong mananaw na subaybay sa among video salamat lamang gapon ko nakasubaybay mo diba sapa hi maninay pagong gising among bata tatay hello tatay ha? Pagong mata mong bibi oh.
Sa grabe, bibi, oh. Pawang na mata. Sakay duyan na tayo resto, na. Lula ungay. Ungay, lula ungay ko, no. La dubli lulo. Suspicious dia. Duyan mi, oops. Hala, duyan. Duyan mi, oh. Di ba kanina mabugto, na. Bugto yung milani ron. Gising na kamong bibi. Kaliwaras manggod. Grabe yung kaliwaras dari. Saba ka adyo. Bye-bye. Bye-bye.